guys! Welcome back to my channel. And for today's video, meron na naman tayong panibagong product review. So, kung interesado kayong malaman kung ano yan, then just keep on watching! So guys, yung nakita nyong clip is yun yung first time na ginamit ko itong bagong product ng Luxe Organix. Finally, meron na rin moisturizer, yung favorite kong line ng Luxe Organix. Diba yung sinasabi ko lang dun sa review ko nung whitening repair serum, yung last na video ko is sana magkaroon ng moisturizer yung line kasi yun na lang yung kulang. And then, eto na nga, finally, meron na siya. And ito nga yung Luxe Organix Whitening Repair Whip Moisturizer na may niacinamide at snail secretion filtrate. Diba? Finally, yun nga, meron na silang moisturizer. So, bali, kompleto na yung line. And actually, hindi lang ito. By the way, ito pala guys, nabili ko to sa yung trusted, ano ko na to, store ko na to sa Shopee na talagang legit and talagang nauuna din silang maglabas ng yun nga yung ganitong product, yung KTS collection. Nalagay, papapap ko na lang dyan sa screen. Diyan talaga ako bumibili kasi nauna silang magkaroon ng stocks gaya nga nito. And then, ang kasabayan nito is yung Power Glow. Meron na rin yung, di ba may line din sila ng Power Glow, yung color pink. Meron na rin siyang moisturizer. Pero syempre ako, dahil ito nga yung favorite kong line sa Luxe Organix, bali ito yung binili ko. And ito guys, nagkakahalaga siya ng 379 pesos. Bali, 379 ko siya nabili. And meron siyang 80 ml. Ayan, guys. Bali, iyan yung pinaka-box niya. Guys, ito, usually ngayon, pag nagtatest ako ng products, is 2 to 3 weeks bago ko siya gawan ng review. Para talagang test na test ko talaga yung product. Before kasi 1 week lang. Pero dito guys, nakaka 1 week pa lang ako. So, bali ngayon pang second week ko na. Nakaka 1 week pa lang ako na paggamit sa kanya. Pero, na-excite na ako na gawan agad siya ng review kasi gusto ko na agad siya i-share sa inyo. And yun nga, bali ito yung pinaka-packaging niya. Ulitin lang natin. Ayan, which is color gray. Kasi, yun naman yung parang color nung line na yun, ng whitening repair. And babasahin ko yung nakalagay dito. Yun nga, may ano pala to guys, alcohol free and paraben free nakalagay dito. And then yung gine-claim niya, ang sabi dito, Luxe Organix Whitening Repair Whip Moisturizer is a lightweight moisturizer packed with potent ingredients that helps lighten hyperpigmentation. Its lightweight finish makes it ideal for day and night use. With niacinamide and snail secretion filtrate, it helps fade dark spots and deeply nourishes the skin. So, ayun yung kine-claim. Ito yung pinaka-box niya, guys. Ayan. And makikita nyo naman, meron siya ditong 2024. Ayan yung pinaka, yung expiration date. And, ito naman yung pinaka-product niya. Yung pinaka-packaging ng product, which is, ewan ko kung, ayan, ika-close up ko. Ewan ko kung maano nyo pa siya, mababasa nyo yung nakasulat, no? Ito lang yung, comment ko about dito sa may pinaka-packaging nito. Kasi nga, lagi ko sinasabi na wala namang problema dun. Kasi kung ano naman yung nakasulat dito, guys, ayun din naman yung nakasulat dito. Kumbaga, ano yung laman ng box, ayun din talaga nakalagay dito. Kasi usually kasi, diba, inaano na natin to, tinatapon na to. So, okay sa akin yun. Ang problema lang, guys, para sa akin, sana man lang nag-dark, na lang sila, yung parang print nung mga nakalagay dito. Kasi tignan nyo, lalo na ako, malabo yung mata ko, so struggle sa akin yun. And ano kasi siya, white kasi yung pinaka
ano niya. Syempre parang white na rin yung pinaka-bottle niya, diba? So, yun, medyo, yun lang naman yung comment ko about yun dito. Sana ginawa na lang dark din yung print ng mga nakalagay kaysa sa white din. And kung makikita nyo, ayan nga, yung packaging niya, ayan, kung mapapansin nyo, dito na agad yung nababawas ko. And, ito yung pero ito yung nagustuhan ko sa packaging. Maliban lang dun sa dun sa print na sana dark na lang para makita. Pero ayan, yung pinaka nabetan ko talaga dito. Ano na siya, deep pump na siya. Kasi alam niyo naman, struggle din sa atin yung mga nakalagay na sa ganon, yung mga nakalagay sa packaging na ganon. Tapos syempre hindi naman lahat may spatula. So mako-contaminate kasi, 'di ba? Pag halimbawa yung mismong kamay mo yung nilagay mo doon. Pag walang spatula yung pinaka-packaging niya. Pero ito kasi hygienic na talaga siya kasi yun nga, deep pump siya, guys. Kaya ayun yung nakakatawa, yung isang nagustuhan ko sa packaging nila, maliban nga lang doon. So yun, palit-ulit na naman tayo. And yun nga, guys, yun nga, sabi niya dito is meron siyang niacinamide and snail secretion filtrate. Yung niacinamide, halos karamihan talaga ng dun sa line ng whitening repair is may niacinamide na siya. Pero dito, guys, meron siyang snail secretion filtrate which is yung soothing gel ng Luxe Organix na yung orange. Parang yun lang yung hindi ko alam sa ibang products nila kasi hindi naman lahat ng products ng Luxe Organix nagawan ko ng review, pero yun yung alam kong may snail. Pero yun nga, bali bago para sa akin na meron tong snail secretion filtrate. And siguro ayun yung dahilan kung bakit siya naging maganda. Actually, ang ginagamit ko to, guys, syempre, of course, ginagamit ko siya kasama nung whitening repair na cleanser, yung toner, kasi nga, syempre, yung buong line nga, diba? Tapos, dito, guys, may ginawa ko na laglag yung mask. Ayan, diba, may mask din. And then, yun nga, yung last na ni-review ko is yung zero. Pero yung time nga na ginagamit ko to, hindi ko muna ginagamit yung serum. Syempre, alam nyo naman, ang ganda talaga ng kinalabasan sa akin ito, diba? So, sabi ko, para matest ko din kung ano yung nagagawa din itong product na to, maliban sa pag-moisturize ng skin, kasi kaya nga siya whip moisturizer. Kaya hindi ko muna ginamit pansamantala itong serum while using this. Bali, nagki-cleanser lang muna ako, nagto-toner, and then after nun, eto na, kasi usually dati talaga hindi naman ako gumagamit talaga ng serum, may cleanser lang, toner, automatic ano na siya talaga, moisturizer na. And guys, sasabihin ko sa inyo, uuunahan nyo na kayo, this is one of the best moisturizer na na-try ko. Siyempre, hindi ko pa naman na-try lahat na moisturizer na binibenta, diba, dito sa Pilipinas. Pero yung sa mga na-try ko, masasabi ko na isa siya sa mga holy grail moisturizer ko. Nabanggit ko na to before, yung whitening Vita ng White Korea. Isa yun sa mga favorite moisturizer ko, mga holy grail. And then, eto nga, biglang dumating itong si Whitening Repair Whip Moisturizer. So, mapapabilang to dun sa Kung gusto nyo gumawa ako ng video nun, comment down below yung mga favorite moisturizer ko na suitable sa skin type ko. And alam nyo naman na ang skin type ko, guys, is oily skin. So, yun nga, bakit ko siya nagustuhan? Ito pala, ginagamit ko siya. Nakalagay nga dito, diba, suitable, makes it ideal for day and night use. Usually, before, hindi na talaga ako nagmo-moisturizer pagka, umaga. Nagmo-moisturizer na lang ako pagka gabi, kasi yung ginagamit kong sunscreen is parang na rin siya may moisturizer na rin siya, tas sunscreen siya, parang 2-in-1 na siya. Yun, hindi naman siya, lightweight din naman yung ginagamit ko. Pero, syempre, kasi parang, pag dinoblehan ko pa siya, parang alam niyo yung mabilis akong mag-oil up, pag dinodoblehan ko pa siya yung mga iba na moisturizer na tinutukoy ko. Pero, yung ginagamit ko to, guys, yun nga, syempre, pag magte-test ako ng moisturizer, umaga, gabi ko siya ginagamit. Pero ito, guys, alam nyo, guys,
kahit na patungan ko pa siya ng o kahit anong pa ipatong ko sa kanya after kong maglagay nito, okay lang. Kasi unang-una, yung pagiging oily skin ko while using this product, alam niyo naman, mainit na pa summer na, yung yung pagiging oily ng skin ko, medyo nabawasan. Hindi ko alam kung bakit, kahit na naggaganto na ako, tapos naglalagay pa ako ng sunscreen na yun. Sabi ko sa inyo, parang moisturizer na rin yung sunscreen na yun. So, ang tendency, diba, parang mabilis ako mag-oil up. Pero hindi, guys. Sabi ko sa inyo, swear talagang, hindi ko lang talaga nagagawan kasi ng video. So, sana pala ginawan ko ng video para nakita nyo rin. Kahit na hanggang gabi, promise, nag-oil up ako. Pero hindi talaga yung, alam nyo yung, ewan ko, kasi sa ibang moisturizer kasi, which is, okay din naman sa akin, pero yung kasi, yung parang katagalan na, yun yung kung gano'n kabilis mag-oil up, yun talaga, siguro 2 to 3 hours nag-oil up na talaga. Pero ito guys, sabi ko sa inyo, hanggang gabi, hanggang bago ako maghilamos yung, yun nga, yung nighttime routine ko na ng pag-i-skincare ko, wala. Pasensya na kayo kung naririnig nyo yung aso dyan. Hindi talaga ako, yun nga, hindi talaga ako masyado nag-oil up. So, ito yung tipo ng moisturizer na kahit ilang, hindi ako matatakot maglagay ng kahit gaano kadami. Kasi usually ako, pag moisturizer, meron lang din kung gaano kadami. Kasi nga, syempre, pag sobrang dami, yun talaga, lalo na oily skin ako, mabilis talaga ako mag-oil up. Pero ito guys, hindi ako mag-worry kahit gaano kadami yung ilagay ko. Actually, nakakatatlong pump ako nito guys, paglalagay ako. Kasi, kahit napatungan ko pa siya ng sunscreen, hindi agad ako mag-oil up. Swear, talaga to. Tested ko na to guys. And, yun nga, ang isa pang nagustuhan ko sa kanya, dahil siguro may snail secretion filtrate na siya, nakatry na ako ng ibang product na may ganong ingredients, ano ko na lang dyan kung ano yun, lalagay ko na lang dyan sa taas kung ano yung product na yun. And alam nyo ba yung after nyo siyang gamitin, ayun yung mga na-experience ko pag may snail secretion filtrate yung products, is ang lambot niya, grabe. Alam nyo guys, yung ewan ko, basta yung pang 2 days ko pa lang siyang ginagamit. Tapos, parang nagulat yung kapatid ko, bakit ako nagsisisigaw? Parang, alam niyo yung parang, ang laki, tungtawa talaga ako. Kasi, actually, after ko siyang gamitin, ayun nga, ang lambot niya sa face. As in, iba kasi yung, eto kasi yung textured skin, yung, niya, diba? Yung nagagawa niya siya. Ang lambot, alam niyo yung para siyang nagpa-plump up din yung skin mo. Talagang, basta sarap niyang ilagay sa face. And yun nga, sabi niya dito, lightweight siya, and mabilis din siya mag-set. Although, ang nito guys, ang consistency nito guys, is, siya, medyo papakita ko sa inyo. Sana pa-focus. Ganyan siya. Nakakatatlong ganyan ako guys, ng paglalagay. And ayun na yung ito na yung pinakamadami kong gamit ng moisturizer. Usually kasi, konti lang talaga din ako maglagay ng moisturizer. Diba ganyan siya? Wait, yung niya. Siya guys, stretchy siya. Ewan ko kung napansin nyo rin dun sa kaninang video nung unang paglalagay ko na, diba? Medyo stretchy nga siya. Cream, siya talaga guys, cream talaga siya. Pero, ang consistency niya, napansin ko, medyo parang wet na, yun nga, na nag-i-stretchy siya. And then, pag nilagay mo na siya sa, di rin ako matatakot kahit ilagay ko siya sa kamay ko. Kasi, ang bilis niyang mag-set. Hindi naman siya yung pagkalagay mo, sa soothing gel na paglagay mo is set agad. Siya siguro mga 2 to 3 minutes, nagsiset na siya. Pero, after nun, wala kang mafe-feel na lagkit or kahit anong parang sticky sa mukha mo. Kaya nga sabi ko sa inyo, kahit patungan ko siya ng sunscreen or kahit maglagay man ako ng kung ano pang cream sa mukha ko, hindi ako matatakot kasi hindi siya talaga hindi siya nakaka-apekto, and parang mas nakakaganda siya. After kong maglagay nito, tapos naglalagay ako ng sunscreen, parang mas gumaganda yung effect niya guys. Tapos parang din siya, yun nga, nakaka-glass skin din siya ng skin ko after kong maglagay, na feel ko na parang yun nga, may pag-shiny effect. Tapos yun nga, nagustuhan ko sa kanya kasi nga lightweight, and wala din naman akong naramdamang hapde while using ko. Yung meron kasing iba, diba, na pag nilagay mo tapos minsan parang may mararamdaman ka na parang mainit or parang
yun nga, medyo may hapdi sa mukha. Ito guys, wala. As in, super lightweight, mabilis siyang mag-set. And then, yun nga, yung hindi siya texture, ano ba tawag doon? Yung feel ng skin mo na talagang pag ginanon mo siya, ang lambot niya guys. Tapos, yun nga, hindi siya yung after, kahit na maglagay ka nito, tapos maglalagay ka ulit, napapatungan mo siya. Hindi siya yung parang mag-oily agad. Yun nga, ayun yung nagustuhan ko sa kanya, guys. So, swear talaga, talagang isa na to sa mga favorite kong moisturizer, and sobrang thank you sa Luxe Organix dahil nilabas na nila to, and then kaline pa siya ng favorite yun nga, favorite line ko sa Luxe Organix, which is yung whitening repair. And diba sabi niya pa dito, nakakaano daw siya ng hyperpigmentation and fade dark spot. So syempre, bago to, ang nireview ko is yung serum, which is na-test naman na natin yun kasi nga, medyo wala naman na akong dark spots kasi sa mukha kasi nga, halos na ano na siya ng serum. Kaya ngayon yung ginawa ko, hindi ko muna sila pinagsabay para makita ko din kung anong nagagawa nito. And guys, ito, yung mukha ko ngayon, wala akong base. Usually, yun nga, pero ngayon, hindi, kahit hindi ako mag-powder actually, okay lang yun. Pero syempre, naglagay ako ng powder. Tapos syempre, naglagay ako na ng contour, ng highlight. Pero ayan, kung makikita nyo, i-close up ko. Ayan yung condition ng face ko ngayon. Hindi naman ako nag-breakout sa kanya rin. Since naman na ginabi ko talaga tong line ng whitening repair, hindi naman din talaga ako nagbe-breakout kasi actually nakaka-heal pa nga sila ng mga problema ko sa mukha. And yun nga, gustong-gusto ko talaga, actually ngayon, gustong-gusto ko yung condition ng face ko. Ano pa ako nito guys, araw-araw pa akong puyat. Usually, di ba pag puyat ka, tutubuan ka ng, ako sa akin, sa experience ko, tutubuan talaga ako ng pimple, ng kung ano-ano sa mukha. Eh ngayon, araw-araw pa akong puyat, tas halos 5 hours na yung tulog ko, which is wrong yun. Mali talaga yun. Kasi, nakakatulong din naman yung sleep, yung tamang pagtulog sa pagganda ng skin natin. Pero, ayun nga guys, hindi ako tinubuan ng pimple. Ayan, yung makikita nyo yung face ko. Kahit nasabihin mong araw-araw akong puyat. And alam ko, kaya parang gumanda rin yung condition ng face ko kahit na araw-araw akong puyat. Kasi nga, dahil sa tulong nito, kasi yun nga, nakaka-moisturize siya ng skin. And yun nga yung sinabi ko na lahat kung ano yung mga nagagawa niya. Pero disclaimer lang guys, hindi porket ganito yung naging resulta sa akin, pinapromise, hindi ko sinasabi na ganun din yung magiging resulta sa inyo kasi alam niyo na mahal ko sinasabi, magkakaiba tayo ng skin type, ng skin condition, and minsan kasi hiyangan lang sa product na yan. Bali, itong sinishare ko sa inyo, pwede nyo lang siyang gawing reference if ever na parehas tayo ng skin types kasi yun nga, sabi ko sa inyo, skin type ako, oily skin ako. So, yun. So, yun guys, overall talaga, I highly recommend this. Isa talaga to sa mga best, one of the best moisturizer na nagamit ko. Along with the other, syempre hindi lang naman siya, meron ding iba. Pero kung yun nga, sabi ko sa inyo, kung gusto nyo gumawa ko ng video ng mga best moisturizer sa mga kagaya kong oily skin, comment down below na lang kayo. Pero yun nga, I highly recommend this, and yun nga, sulit din siya guys kasi 379 pesos pero ganun kagandang product na yung makukuha nyo. And yun nga, 80 ml siya guys, so medyo matagal tong maubos. Siguro aabot sa akin to ng 2 months kung dire-diretso kong gagamitin. So yun lang guys yung masasabi ko sa product na to. I hope nakatulong ito sa inyo kung naghahanap kayo ng magandang moisturizer nagaya ko na suitable sa ating mga oily skin. And yun lang guys, thank you so much for watching, and don't forget to like and subscribe, and see you on my next one. Bye!